Hello mga ka-antrip, good evening po sa ating lahat. Welcome back again to our channel. Kumusta po kayo? So shout out po sa lahat ng mga may maliliit na negosyo, yung hindi pa kumpanya, yung wala pang mga abogado, sa mga nagsisimula pa lang, ayan, lalo na sa may mga motor parts and accessories or motor shop business. So ayan, pagpasensya nyo na po ako. Medyo masakit yung lalamunan kung lumunok at magsalita. Alright, so napaka-viral po ngayon na pinag-uusapan or viral po ngayon sa TikTok. Ano yung nagpapapalit ng diaper kasi mali yata yung size na kanyang nabili. Tapos parang pinagtatalunan doon yung no return exchange policy. So, bigay lang po ako ng input ko sa aking experience naman. So, especially ito, lalo-lalo na sa mga baguhan pa lang at nasa motor parts, business, and accessories. Sorry po, talaga masakit. Pero, hindi ako sigurado kung pare-parehong application, no, ng, ano, depende sa business siguro yung return exchange policy. Kasi sa atin ng mga motor parts sa business, at meron talagang nasa category tayo na tayo yung kasama tayo doon sa mga no return kumbaga ano sa atin na allow tayo ng DTI doon sa category na no return policy doon sa mga products. So may ano kasi yan eh, mayroon ako niyang copy before, kaya lang naglipat kami ng shop, ano na napunit siya na wala, nakapaskil actually yan talaga kasi dapat nakapaskil yan. Kung yung ating mga establishment is ayaw natin ng mga wala tayong no return exchange policy, dapat ipaskil natin siya doon sa nakikita ng mga customers natin, at least aware sila, ano. Sa atin kasi, sa pagkakaalam ko dito sa atin, since may nakapaskil nga ako dati na binigay naman ng DTI, hindi ko ito i-apply sa lahat, ano. So ayun, hindi ko po nila lahat ito kasi I'm not so sure doon sa mga ibang line of business kung same yung application dito sa no return no exchange policy. Pero sa atin kasi we are allowed, lalong-lalo na kung yung ating ano naman, yung mga customers is nag-change of mind lang. Halimbawa, bumili sila ng item, syempre sila yung bumili, binigay mo. Pagdating doon, nagbago ang isip. Yung ating item is in good condition. Ang worst po doon na pwede natin silang hindi tanggapin for refund is kung nasira na yung packaging. Kasi kasama doon sa ano, kasama doon sa kumbaga sa pamantayan na mag-change ka is dapat hindi na damage yung packaging. At sa change, dapat hindi na damage yung packaging niya. Tapos sa refund naman, there's no such thing as refund kasi dito dapat sa atin. So nakadepende na yon sa shop or sa establishment. Pero ako, may kakilala ako dito talaga na there's no such thing as refund talaga. So kumbaga na sa atin na lang yun ng mga owner kung paano natin titingnan yung sitwasyon at consideration. Pero kung sa law, lalong-lalo na binuksan na nila yung ano, yung case na madalas dito sa atin, 'di ba? Bibili ng item, hindi sigurado, dadalhin doon. Pagdating doon, pagbaklas na nila makina, ayos pa pala yung nandoon sa nakakabit nila. Mali pala. Binuksan na nila yung item, sinukat na, nung makita, ay pareho lang pala at ay okay pa pala. So, ibalik na lang natin kasi sayang yung pera. So, pag binalik sa atin, it's our ano na lang, nasa atin na lang yun, sa ating decision kung ay ano natin, tatanggapin natin as refund. Pero, we are allowed not to refund, lalong-lalo na na-damage na yung product, diba? Ay, ang packaging, kasi dapat sa pag-i-refund nila ay yung product dapat in good condition. Yung kumbaga yung packaging niya hindi nasira, tapos dapat defective or sira. Pero kung halimbawa in good condition, tapos wala namang defect, nagbago lang yung isip nila, biglang ayaw na lang nila, so karapatan natin yun na hindi mag-refund. Kung gusto nila mag-change item, sa change item naman dapat yung item is hindi nila nasira, napapapalitan nila, nagkamali lang ng sukat. Halimbawa, Yan, madalas piston ring. Ang nabili ay ano, standard. Yun pala, reborn na yung kanilang ano, yung kanilang black, 'di ba? So pwede nating palitan 'yon. Palitan natin, pero dapat hindi nila nabali yung ring, 'di ba? Hindi bali yung ring or hindi nasira. Dapat nga hindi damage yung ano yun eh. Hindi damage yung packaging nun. Pero as for consideration, syempre isusukat nila, hindi magkasya, palit lang. Pero hindi dapat sila mag-demand or hindi natin problema na mag-refund sa kanila. Change of item. Halimbawa, wala yung item na kailangan nila, is pumili na lang sila nung item na gusto nilang pamalit doon sa kanilang nakuhang item na gusto sana nilang ipa-refund or papalitan. It's either magdadagdag sila ng presyo kung ang mapili nilang item na pamalit is mas mahal, or yung same lang ng amount. Lalong-lalo na yung magbabalik ng after ilang araw, diba? Na-experience ko po dito, gulong. Bulldog yung binili na 300/17. After 2 weeks bago bumalik na kung pwede daw ano, kung pwede daw papalitan ng ibang ano na lang, ng hindi bulldog, kasi hindi daw pala bulldog yung pinapabili. After 2 weeks, actually kung pinapalitan niya yung kinabukasan, I will consider. Kasi papalitan niya lang naman ng ibang design, ibang brand. The problem is, ang tagal niyang hindi bumalik. Ang reason niya lang kasi busy daw, tapos malayo sila. Hindi kasi reason yun. Kasi on our part, dapat nabili na yun ng iba. Tapos, ibabalik niya or papalitan niya, diba? Kahit papalit. Kasi, walang defect yung item eh. Walang defect yung product. Nag-change of mind lang siya. Tapos, ang tagal pa. Kaya, ngayon po, ano, remind ko lang, tapos suggest ko lang din, ano, na maglagay tayo ng ano, ng no return exchange policy natin dito sa establishment, tapos naka-itemize. Ako, plano kong ibalik yon dahil nga nag-viral na naman ito, pero dito naman kasi sa amin, lalong-lalo na sa CDI, much better na hindi ko sila bentahan hanggat hindi sila sigurado na CDI talagang sira. Marami kasing balik sa CDI. Marami yang ay hindi para CDI, ginagawang testingan lang. Halimbawa, bibili kunyari, tapos na bibili, pagdating doon, iti-testing lang nila, ay pareho lang, ayaw pa rin umandar, so ibabalik, sabihin, te, balik na lang namin kasi ano, hindi pala yan ang sira ng motor namin. So before nangyayari yan, before, and then nung parang naano na ako, na sobrahan na yata yung pagiging considerate ko, nag-ano na talaga ako, nag no return, no exchange, no refund sa CDI, totally. So, kung hindi ka sigurado, kung hindi ka willing mag-take ng risk dito, much better na sa iba na lang humanap. Ganun talaga yung ina-explain ko, kasi pumuputok ang CDI. Lalong-lalo na yung mga item na kailangan isukat. Tapos, madudumihan, 'di ba? Tapos, hindi naman ano, hindi naman defective. Okay lang talaga, we allow, i-allow natin kung mag-change ng item. Karamihan kasi sa ganitong klaseng excuse business, palagi nagkakamali yan sa sukat, sa laki, pero yung magpaparefund, dahil lang ang nagpaparefund naman kasi talaga yung nagche-change of mind din na, ay wag na lang, ay balik na lang natin to, ay anuhin na lang, ay ayusin na lang natin yung luma, ganun. So balik na lang natin kasi sayang. Tapos gusto lang nilang ibalik, wala namang defect yung product, 'di ba? Yung item. So karapatan natin yung hindi magpa-refund. Kung gusto nila, mag-change item na lang sila. So pili sila ng item na gusto nilang pamalit. So nasa consider pa rin natin kung talaga eksakto yung amount o mas sobra, or kung basta't nag-change item sila, na baryahan lang natin, 'di ba? Pero halimbawa kasi ako ay talagang okay ako sa lahat ng mga return, change of item. Depend, maliban na lang doon nga sa CDI at saka sa CDI at regulator, yun. So sa regulator hindi pa masyado, sa CDI talaga ina-apply ko talaga yung aking policy, no return, no exchange, no refund policy sa CDI. So I'm planning na magsulat ulit isulat ko yung policy ko dyan sa return exchange policy na itemize ko na when it comes to CDI, wala talagang refund, return exchange o kahit na ano paman pagdating sa CDI. But pag sa ibang item siguro na hindi naman defective, nagkamali lang sa size, sa color, ganon, okay lang na mag-change. Palitan ng kung anong meron tayo ng item. So, minsan nagko-consider din ako na halimbawa mali, tapos wala, ganun, nire-refund ko na lang. Depende kasi sa ano eh, sa approach din ng tao, ng customer, depende rin sa sitwasyon talaga. Kasi makikita naman natin at mararamdaman natin kung talagang gusto niya lang ayaw niya lang, tapos yung talagang tinesting lang, tiningnan lang, chinek lang doon kung ito ba talaga yun, ganito ba yun, pwede bang ganito, or tinestingan lang doon kung gagana or hindi. So, depende sa atin. May mga pagkakataon naman like yung mga, halimbawa, fuse, bumili ng fuse, tapos, lalo na yung mga inutusan, tapos ano pala, yung malapad pala dapat, kaya lang wala ka ng malapad, naubusan, tapos halimbawa 20 amperes walang 20 amperes ayun. So nire-refund ko na lang yung mga ganun, yung mga ano naman, yung mga hindi ba nakakainis na pag-approach, tapos yung mga item na okay lang naman na maibenta pa ulit kahit na halimbawa medyo may dumi like mga bearing, ganun, depende talaga sa sitwasyon palagi. But kapag nasira na ang packaging, tapos nag-change of mind lang siya, hindi defective yung pwede tayong hindi mag-refund, pwede tayong magpa-exchange. Pero kung ayaw niya magpa-exchange dahil dinidemand niya talaga magpa-refund, tapos nag-change of mind lang naman siya, wala namang defect or problema yung produktong binili niya, so labas na tayo doon. Problema niya na yun. Diba? Pero kung magpa-change item lang, go lang yan sa change item. Lalo-lalo na kung hindi naman na sira. Pero sinasabi ko po ito, hindi po ito yung sinasabi ko, disclaimer lang na ipapa-apply ko doon sa lahat ng establishment. Palagi po kasi ang nakadepende, and I'm not so sure kung yung binibigay ng DTI sa atin na list na walang return o is kung kasama yung ibang mga line of business. Pero sa atin, sa motorbikes, like ganyan, is pwede tayo doon sa no-return. Lalo na pag yung tinetesting na nila yung product, yun ganon. Yung mga nasa motor parts and accessories business. Meron yung list, actually ipopost ko dito, yung mga category na no-return na under doon, na kasama na pwede nating i-apply yung ating no-return, no-exchange policy. But for me, I do change, I do exchange, but no refund. Pero depende pa rin sa sitwasyon at sa approach at depende sa item. Okay, so yun lang, gumawa po tayong lahat ng ating return exchange policy at i-post po natin, i-paskill natin na makikita ng ating mga customer. At kung mayroon kayong in particular item na talagang hindi kayo nagpa-refund, ibanggitin nyo po yun sa customer or i-itemize nyo talaga, isulat doon. Like for me, CDI talaga is no at all. Kahit hindi bumili dito sa akin, kung hindi siya sigurado mag-take ng risk na hindi siya sigurado na yun dahil hindi ako magpapalit, kahit napalitan niya ng kahit ng anong item, ibabalik niya, papalitan niya ng ibang item. Wala, ayoko ng exchange or return refund at all sa mga CDI. Ang dami ng beses kasi yan eh. Actually, dapat pati sa piston ring, ginawa sa akin yung piston ring. Kunwari, pinapalitan, hindi ko na-check, hindi ko chinek. Kaya kasama pala doon sa parang, doon sa binigay na i-check ng owner ng establishment yung item kung okay nung pagpa-change. Kasi kung nasira nila, hindi na lalo nating papalitan or magre-refund or hindi na talaga nila marireturnan. Imagine mo yung sa akin, piston ring, hindi ko binuksan yung box, basta sabi lang, kasi busy yun eh, na mali daw, papalitan, ganon. Imagine mo, yung ring pala ng loob na yun, is yung sira ang nilagay nila. So, diba, double kill. Nakakuha na, sinagamit na nila yung bago, nilagay doon ang luma, yung sira, nabigyan ko pa sila ng ng bago ulit. O, diba, napakamanduloko talaga. Ginawa din yan sa bearing. Siyempre, tiwala. Hindi ko na binuksan yung bearing, basta pinapalitan kasi yung number. Tapos, yung luma, yung nilagay doon sa loob ng box. So, natuto na ako doon. Kaya, ayan. Sana'y nakapagbigay din ito sa inyo ng konting idea kung ano mga dapat natin gawin sa no return, no exchange policy. Baka naman, papalit pa sa inyo yung customer yung bumili ng interior after 1 week nung pinapalitan sa inyo, ha. Mga talaga. May mga ganon na may mga ganong customers. Diyos ko Lord. Walang hindi na ginamit ng common sense man lang. Thank you very much at shout out po sa lahat ng mga may motor shop and motor parts accessories business. Bye!